Daming langaw dito dapat. Daming langaw, Jin. Oh. Mga kaibigan, good morning sa inyong lahat, sa ating mga kababayan Pilipino. Good morning sa inyong lahat at sa mga kababayan nating OFW, saan man kayong sulok ng mundo mga kadong, marami dyan. At Merry Christmas in advance sa inyo lahat mga kadong. Andito pala ako ngayon mga kadong sa kanila ni Jenny. Naalala niyo yung nag-vlog ako dito na mayroon silang anak na mali. Nandito ako ngayon mga kadong dahil 3 linggo ako hindi nakapagbisita sa kanila dito, kaya inayos ko na talagang makapunta rito at madalaw ko yung kanyang anak mga kadong, dahil kumustahin ko rin sila mga kadong. At yan na nga mga kadong, nandito si Jenny. Anong ginagawa mo dyan, Jen? Hello, good morning sa'yo. Bago ako sa buhok mo ah. Basta. At dito yung anak niya mga kadong yan, oh. Saan si Baby? Baby! Good morning! Dito na mama. At ito yung pasalubong ko sa anak mo. Pasalubong mo sa akin? Sa anak mo. Yan, ibigay mo ha. Oh. Yan yan ang para sa inyo. Yung dalawa, ano ba mo, boy? July. Walang August. July, si July pala yan mga kadong. Kadong, papasok tayo sa tinirahan nila ni Jenny. At titingnan natin yung anak niya. Ay, dito pala yung pisto nyo, Jenny. Kawawa ng sitwasyon nila mga kadong, oh. Bumat may kanin dito. Sangag namin yan. Ha? Ito yung kanin nila mga kadong, oh. Kainin nyo pa yan, Jen? Nako. Hindi pa naman to sira, oh. Sira na. Hindi pa, no? Sasangag nga. Yan mga kadong, oh. At yung anak mo, ang daming langaw dito, Jen. Nakakadang yung anak mo. Yun, oh. Kawawa naman yung bata mga kadong. Nandito sa sitwasyon na iwan ko na sa pag kinignan nyo sa video mga kadong, akala mo na malaking bahay, pero nasa gilid lang to sila mga kadong ng bahay na parang bang house lang sa mga gumagawa dito, construction widening sa kalsada. Dito sila nagkikisilong sa yun mga kadong, yung parang nakaw sila sa gilid sa bahay mga kadong. Yan ang pisto nila ni Jenny, pero hindi talaga nila bahay ito. Yan, daming langaw dito dapat. Daming langaw, Jen. Oh, baka ma-infection yan, masilan kasi pagwata eh. Yan, ganyan yung sitwasyon nila ni Jenny dito mga kadong. Oh my Diyos ko. Yan mga kadong, ganito yung sitwasyon nila ni Jenny dito. Kawawa na yung bata. Sana pala yung kasama mo dito yung si ano? Sino pangalan nun? Si Angelica. Angelica, oo. Nandun sa ano? Umuwi na sa kanila. Opo ka muna dyan, Jen. Meron lang akong katanungan sa'yo. Kahit sandali lang ha. Okay lang ba? Opo ka muna dyan. Opo ka rin dyan, boy. Opo ka rin dyan, boy. Dali. Gabi tayo pa yung mabibigas. Kaya nga. Tita, di ako nakadala ng bigas, walang mag-bit-bit. Ang dala ko talaga yung gatas ni Baby at saka diaper. Upo ka muna. At nakakain na ba kayo? Napakakain pa nga lang kami. Kakain pa lang. May ulam nga, walang kanin. O sige, itong dala kong pagkain, kahit wala ng ulam, pwede nang kainin. Ang hirap pag walang taga-video. Ito yung binili ko sa kanila mga ito. Lagay ko muna dito ha. Dali lang. May anak, may gatas mo mga baby mo, wala na. Diaper, wala rin. Wala na rin. Yan na nga mga kadong, saktong-sakto yung punta natin dito, wala na daw gatas. Ayan ba yung lagay ni baby ng gatas niya? Kawawa naman. Dito ka si baby, dito ka be para makita be.
Yan mga kadong, yung lagayan ng gatas nila, wala na talaga. Sakto yung punta natin dito mga kadong. Sa buhay, naging Yan. pag-ibig, Napahawak. yan ang kailangan ko. Yan. At Kailangan itong dala kong ko pagkain, ng buong mundo. kahit wala ng ulam, pwede nang kainin, ano? Alin? Oh, Alin? pasensya mo na to ha. Nilagay sa akin nga. Di ba? Nakakabusog nga. Oo, pwedeng kain yan kahit walang ulam. Matamis yan din. Kasi kinain din namin yung iba. Ginawa kong almusal kayo ng umaga. Nakakabusog. Oh, tatatlo kayo. At saka ano, yung pasalubong ko sa mga anak mo din. Mamunyata yun, ano ba yun? Ayan, yan. Ito pa yung pasalubong ko sa mga anak nila. Mga kadong ni Jenny. Dalawang bata. Diba ang gwapo? O, kumain na kayo. Ang anak ko. Kumain ka na, boy. Kumain ako. Kumain ka na. Ano kinain mo? Kumain ka na yan? Ah, Okay. Gwapo no. oh, yun, yung anak niya. mga Pula-pula kadong. pa yan. Naku, bakit may kagat nga ng mga mukha niya? May kagat. Oh, kawawa naman mga kadong. Kawawa yung sasyon talaga nila ni Jenny dito. Ayun, Jen, mari ako magtanong, Jen. Ha? Okay lang, Jen? Tanong? Napapansin ko kasi, Jen, yung lagi na ako pumunta rito, hindi ko nakikita yung tatay ng bata. Ay, nag-abroad tatay niyan. Ha? Nag-abroad. Kaya nga, Jen, Oo, nag-abroad. saan nag-abroad? Nag-abroad kay Kumare. Nag-abroad? Biro lang mga kadong, nag-abroad daw na kay Kumare yung yung tatay ng bata. Kaya ako mga boys, boys din ako, pero hindi ko ginagawa talaga sa babae yan. Bakit ka mo yung nanay niyo babae? Nga, di ako nagluloko. Bilang doon ay respetuhin natin yung mga babae. Hindi lang yung nagpapasarap lang tayo. Pag nandyan na yung bunga ng sarap, sa kanyo ngayon iiwanan, di ba? Masama yun. Hindi lang masama sa nakapagbigay tayo ng sama ng loob ng ating kababayang ating tao. Huwag yun. Sama pa tayo sa kanilang Gulay, abroad. damdamin. At nakagawa pa tayo ng kasalanan sa Diyos, di ba? Gulay. Eh, Nga. sana makonsensya man lamang yung tatay nito, no? Nako. Nag-abroad pa nga. Oo. Ayun, Yun na nga mga dong, natanong ko na kay Jenny. Natanong ko na siya kung saan yung tatay ng bata. Yun pala, nangapit bahay o nag-abroad? Nag-abroad. Nag-abroad sa Kumare. may bansang Kumare na pala. Ayun, hindi naman masama yun, Jen, na magmahal tayo, no? Kasi nga, tao lang tayo, may Ako rin puso, mag-abroad din buhay. ako kay Kumpare. Diba? Ha? Mag-abroad din ako kay Kumpare. Ay, wag na yun. Di naman sa pinipigilan kang magmahal. Magmahal talaga ulit ang tao kasi nga may puso tayo eh. Pero mag-iingat tayo sa susunod kasi yung tatay nito, may tanong ko na naman ulit. Yun din tatay niyan. Hindi, magkaiba. Magkaibang tatay. Yung una nito, doon yun. Sa Kabila nag-abroad din. nag-abroad din. Ito naman si ano. Ito, isa ng tatay nito. Kumbaga ito yung panganay talaga nag-abroad din. Oo. Yung tatay na. Pero itong anak mong dalawa, Pangalawang asawa ko yun. kumbaga magkapatid to sila. Oo. Nakadalawa ka na pala. Kaya siguraduhin mo yung pangatlo na kasi magmamahal talaga tayo eh. Kasi may puso tayo, di ba? Siguraduhin natin na hindi tayo nasasaktan damdamin natin eh. oo, siguraduhin natin bago natin ibibigay lahat, di ba? Kasi pag nagmahal, halos lahat ibibigay eh. Yun nga, siguraduhin lang natin na pag nagmahal tayo muli na tumbasan din ang tunay na pagmamahal. Kasi magmamahal talaga tayo eh. Hindi naman pwedeng hindi tayo magmahal. Di ba? Ang taong hindi na parunong magmahal, patay na yun. Wala nang pakiramdam yun. Di ba? Pero habang tayo nabubuhay din, magmamahal talaga tayo. Kaya sa kumbaga payo lang din ha, hindi naman sa nagkalita, kinapayo lang. Pag nagmahal tayo ulit, yung karapat dapat at yung talagang alam mo na tumbasan yung pagmamahal Yan, mo. makinig ka Kanya, din no? din. Yan yun mga kadong, ang tatay pala nito, yung bunso ni Jenny saka to, isa lang, kumbaga magkapatid to sila. Bukod lang ni Baby, iba yung tatay ni Baby, kumbaga. Yun ang unang nagiging asawa ni Jenny. Kaya itong dalawa, pangalawa. Tapos yun na nga, nag-abroad din daw, sabi ni Jenny, nasa Kumare na. May bansang Kumare na pala ngayon. Yun, pinatawa lang kita din, ano?
At saka din ito ibibigay ko na sa iyo yung ibibigay ko talaga sa iyo. Ito yung sadya ko na ihatid. May ano diyan, gatas. Ito yung gatas niya mga kadong. Ipapakita natin din ha. Di po na. Ito, buna. Yan yung gatas ng baby niya. O, Jen, hawakan mo. At ito naman yung pampers mga kadong. Yan. Medyo matagal-tagal mo nang gagamitin to, Jen, kasi medyo marami-rami na to. Abot kayo na isang linggo yan, Jen. Ewan ko lang. Oo. Tsaka may apple para magkaroon ka naman ng kunting vitamins, nakakain ka ito. Parati, madalas. Apple. Yan. Yung mga kadong, binigyan ko rin siya ng apple. Yun, malamig pa yan. Galing pa sa rip yan. Nilagay ko kagabi para masarap kainin. Yun Jin, pasensyahan mo na yung Jin yung kunting tanong ko sa iyo ha. Okay lang yun. Ha? Wala yun. At saka yung payo ko sa iyo, yun talaga kasi may tsura ka Jin maganda ka Oo. Kaya hindi malayo Tayo nga na. yung tsura Tao pa kaya no? Kaya nga. Hindi malayo na mayroon na namang mangliligaw sa iyo. Diba? Kaya yun, ma'am ha? Kaya ba may bigas? Wala kayong bigas? Ayun, mga doon, humingi siya si Jenny ng pambiling bigas daw. Sige, bibigyan kita ng pambiling bigas. Ha? Pero hanggang 3 kilo lang mo. Ha? Dapat yan, 3 sakong bigas. Kaya di ko kaya. Di ko pa kaya ngayon Ha? Saan yung kaldero nyo? Andun. Yung binuksan mo kanina? Oo. Hello. Ano pangalan mo? Nakalimutan dito na si Bibi yung nalagay sa isip ko yung pangalan. Ikaw, ano pangalan mo ulit? July. Oo. July, tas sinusunod August, July, August. Hindi, joke lang. July pala to. Ito, Kasi nga dito ako nakanak noon. Kaya pinangalan ng Jem 5. itong tinirahan nyo din, ano ba talaga to? Ito mga kadong, dingding lang to. Barracks yan, gumagawa sila ng Ha? mga trabador mga nakatira dito sa barracks. Yun, hindi mo talaga ba ito? Kung ito, ganun kung sa Makatuwid. Oo. Kumbaga nakikisilong lang kayo dito at masaklapan, nandito lang sila mga kadudong sa yung alam mo yung sa bubong mga kadong. Yun kung umulan at malakas ang ulan, Kumol. anong pakiramdam Jin na magtanong na naman ako ulit, ano bang karanasan talaga Jin na anong experience mo na nandito lang kayo sa Kalungan? Masaya naman. Masaya kahit mahirap. Kahit hirap, masaya. Huwag lang magmalungkot. Kahit medyo malungkot, pinilit mo lang maging masaya. Ganun. Masaya ako sa gusto yung Okay, magtanong ako ulit. Ilang taon ka na nandito na nananatili sa gilid ng dito lang nakatira? Ilang taon na? Dito? Oo. Tagal na rin. Mga ilang taon? 2, 3, 4, gano'n. Ay, masabi ko ilan Pero matagal na talaga. Pero matagal na talaga. Dito lang ako nakikitira lang mula Balo. Sa tulay. Wala ka bang kamag-anak dito? La sila. Nasa Bicol, nasa Pangasinan. Malayo. Wala talaga kahit isa dito nga kamag-anak mo? Wala. Wala ka, ibig sabihin, wala ka talaga malalapitan. Ano? Hindi ka nagbibiro, Jane? Iyo kasi umasa sa iba Kasi diba, pag umasa ka sa iba, makakatkин ka ng salita ng hindi maganda. Ayaw mong anuhin ka, sumpatan ka? Oo, kasi masakit sa tenga yung gano'n. Sa bagay, hindi naman masama yun din kasi mas maganda ngayon marunong kang tumayo sa sarili mong mga paa. Kaya mong itaguyod yung Kaya kahit wala yung asawa ko, kahit nandoon, nag-abroad, kay kumare. Pero kinaya mo. Kasi naman asawa na papalitan. Oo, pero mag-iwan ng bakas. Nagkamali ba ako, Jen? Hindi. Ang asawa na napapalitan, totoo yun. Pero nag-iwan ng bakas. Saan yung bakas na yun? Sa puso mo. Ngayon, alangan naman, pasensya na din pero alangan naman ako paulit-ulit. Manhid ako Manhid. Intindihin ko yung sana ako masaya yung gagawin ko Pero sa akin lang kasi din para hindi ka na masaktan ulit. Para hindi ka na masasaktan mo din.
Hindi ako marunong masaktan eh. Kasi di naman ako nagloko eh. Hindi ako na una nagloko. Oo, pero ang ibig ko bang sabihin, Binibigay ko pa nga eh. pag nagmahal ka, Asawa ko eh. oo, pag nagmahal ka uli, manalangin ka sa Panginoon na sana hindi ka nasaktan. Uy, lagi ako nagdadasal. Pag natutulog nga ako, nagpupusta nga ako eh. Di ba nang napabayaan ng Panginoon? Tama yan din, Gagawin pa rin. Tama yan, tama. Number 1 talaga, yun ang pangunahin nating huwag ialis sa ating isipan ng pangalan ng Panginoon at manalangin at humingi sa Kanya ng biyaya at gabay, no? Ganun lang. Okay, Jin, salamat at pasensya din sa mga katanungan ko nga medyo Wala yun. practical na. kuya. Alright, Maganda naman mga ang tanong kalong, mo eh. yun yung anak niya. At sana may mga taong makakatulong pa talaga higit pa itong ginagawa ko. Napakaliit na bagay lang talaga yung nagagawa ko para sa kanila, mga kalong. Napakaliit na bagay lang talaga ito. At sana magkita to sa mga ginaugulan na yung may kakayanan talagang tumulong. Sana itong video na to ay magpaabot sa inyo sa pamagitan nito at matulungan sila ng kanilang kailangan talaga at sapat na itutulong sa kanila. Dahil sa sitwasyon nila, ako yung naaawa Ano naman? at ako na rin yung nahihirapan para sa kanila. Nandito na sila sa gilid yan. Sa gilid lang sa bubong yan, mga kalong. Bubong yan, di ba? Dito sila sa ano tawag yan? Yung Kubul-kubul. kubul-kubul? Ano tawag yan? Kubul-kubul? Oh, kubul-kubul. Kubul-kubul. Okay, yun din, salamat sa paunlak mo sa akin na yung mga interview ko sa iyo. Salamat din na pinaunlakan mo ako, no? Hello mga kadong, yun na nga mga kadong na tapos ko na nakausap si Jenny at natatanong na natin siya saan yung tatay ng mga bata at yun, nakadalawa na nga siyang tatay at ang hingi sa akin si Jenny ng pambiling bigas mga kadong dahil nagsasayang nga sila dito at maganda rin yun para makatipid sila kasi may gatas na, may diaper kaya kung may bigas tapos mangangalakan naman sila di makakaroon na rin sila ng pundo, di ba Jen? Di ba? Magkakaroon kayo ng pundo para magagamit nyo sa sunod na mga araw, di ba? Kaya yun Jen, bibigyan kita ng 3 kilong bigas lang, ha? Okay, yun lang ang yun lang muna ang kaya ko ngayon. Sana kung palari tayo, nako, ibibigay ko kung anong kailangan mo para sa inyo. Kaso lang, sa ngayon, ito pa lang kaya ko. Hati-hati muna tayo. Mama Kano mo. ba pagkatlo? Putag 50 kilo, di 150. Ayan, 150. Yan, 150 yan din. Ito, yan, 150. So, makabili ka na ng 3 kilong bigas. Ano? Yun, nabigay ko na sa kanya. Tinatawag 150,000. Bigyan ng jacket o butay. Oo. Ayun, mga kababayan natin yung OFW, kung nakikita nyo, masaya na si Jenny na binigyan ko siya ng 3 kilong bigas na pambili na nila mga kadong, halagang 150 pesos mga kadong. Di pa awakan. At yung si Jenny, nagkwento niya kanina na wala pala yung mga magulang niya, wala siya kapag-anak dito. Nasa Bicol ba yun? Masabi ko sa mga Bicol at saka Pangasinan. Malayo yun mga kadong. Kung magmumotor papunta ron, hindi mga siguro mahigit 4 na oras ang biyahe. Walang tigil yun. Kaya malayo mga kadong, malayo. Ngayon sa ating mga kababayang FW, kung mapapanood nito, sana sa pamamagitan man lamang sa pag-like at pag-share sa video ito at kung mayroon mga ad na ibadaan at kayo nanonood, sana wag niyo yung escape para makapag-ipon ako mga kadong para makasahod na ako at yung mga isasahorin ko mga kadong sa kanila ko rin naman pupunta kasi magkano pala. Oo, kaya sa kanila ko rin ibibigay, hindi lang kay Jenny kundi sa iba pang mga kababayan natin na kailangan talaga ng tulong mga kadong. Hindi pa ako nakasahod kaya sana makasahod na para may abot ko na sa kanila yung kanilang kahilingan. Kung ano, gusto ko nang umuwi sa probinsya. Yung dun. Dito ka lang. Kasi yung nanay ko, yung ibang asawa na yun. Parang may magulong magulo din. Sige, ang mahalaga lang sa akin mga kadong na matutulungan ko sila. Paniniwasan ko. Yun sa mga hindi rin nakapag-subscribe sa aking YouTube channel sa pamamagitan man ng pag-subscribe mga kadong at pag-subaybay.
malaking tulong na yan at malaking ambag na yan sa ating channel. Paki-like at share at pa-subscribe mga kadong, at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lagi ka pang updated sa mga i-upload ko mga video, at doon mo rin masasubaybayan kung totoo ba yung mga sinasabi ko mga kadong, at ako ba'y tumutulong, ako ba'y namigay. Yun, dyan rin yun, dyan nyo rin malalaman kung totoo bang sinasabi ko, dahil sinungaling ba ako o hindi. Oo, yun. Yun mga kadong, hanggang dito na lang muna. Dito ko na rin tatapusin ang aking video mga kadong. Yun, ito mo na. Don't die. Mga kadong, mga kadong, ito. Ipapakita ko sa inyo yung baby ni Jenny, yan o. Mauntog. At saka si baby. Yan sila mga kadong. Nasa gilid lang talaga sila, Sa gilid ng nakakaawa yung kubul-kubul. kubul-kubul daw kung tawagin, sabi ni Jenny. Kaya pag umulan mga kadong, sigurado, hindi sila makakatulog ng maayos. Napakahirap ng kanilang kalagayan. Mahirapan ako, mas mahirap sila. Baby na, ay, cute pa naman, oh. Oh. Yan mga kadong, kita niyo ba mga kadong? Yan, okay. Magkita-kita na lang tayo muli mga kadong sa sunod kong mga upload ng mga video mga kadong. Bye-bye na tayo, Jen. Bye-bye. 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 Maraming salamat sa suporta at sana hindi kayo magsawa. Bye-bye.